graph natin, tapos mag-roll. Kasi, natin yung ulo, pero ng protection ng kaliwat para di rin kita mahanap yung shoes. Kasi di kita mahanap kung anong mga alat yung tubos. Pwede makadamage sa ating brain, sa ating ulo. So, ano to? Ma-stop ka, di ka magpapanik, di ka magdadardalagan. Kaya once na magdardalagan ka, may expose siya yung oxygen. That's why